Ala, baka sing-singato yun ha. Yes, I do agad. Yes, ay do agad. Luktampay lang na tao. Kasi sabam, yes, ay do nga. Nakadesign nata para kanyam. Nato eh. Pinag-look na. Spellingin man nga ordaji arithmetic. Naglakan. Capital A-R-I. Mitik. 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 Arithmetic. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kaya magaya, madali natin nga dropshipping. Wala lang nalaka. Manit-manit tikitaan ka na ito. Yung masurong-surong. Kamusta nga ta ni Baak kon? Ala, excited ako na makita. Baak! Baak! Yahoo! Baak! Baak! Ano sa mo? Baak? Hindi mo gayam. Hi, Baak! I'm back! Baka magaya mo yun. Wala. When? Kanang ka ba sa mampay? Di na minsan pa eh. Kaya naman kakwentuhin. Siyempre, bisitaon ka! Dakil ah. Kapay di nak namimiss? Hindi ka mamimiss. Nagbayag talang arad di nagkitan. Pero dati regalo kanyam. Ay, talaga? Oray Perfect. nalpas ti Barotaway na yun kin Christmas. Madi kami ka nalipatan eh. Yun o, perfect ka ta. Excited ako. Ay na, oray kaskasan ako eh. Hindi mo lata regalo kanyam. Ala, Oray ala wan ka. makarporta tao. Oh. Ala, baka sing-singato yun ha. Yes, I do agad. Yes, ay do agad. Luktampay lang na tao. Kasi sabam, yes, ay do nga. Nakadesign nata para kanyam. Nato eh. Pinag-look na. Ha? Apay sister mo, with wings pie. Apay, madim kayat. May ata. Nagadukastoy Napkin, ko. ah. Nagadukastoy ko. Bagay kanyam ata. Ano ka, Toy? Tapkal mo tangiwat mo. Napigsalaon ay tangiwat mo eh. Tsaka natarabi tabkalaon ay. Ate mo, tatatalang at nagkitan. Ate, pa'y regalong kinyak, sister with wings. Dimpay kayat. Anang arket mo ti regalo kanyam diaper. Apay gisbukan. Madi. Oo. Si Kalatan ah. Mo. Arti ka man nga manggulgulo na. Hala, di nak mamiss talaga. Naulimik ti biyag ko na manggulgulo kanyak. Jai. Mm. Kudatuya ko, gulok ulit na. Hindi wala napig sa tama mo ya. Madi mat, sakto lang. Apay nga papakit ka. Kaskas jay ko lang ni. Itry mo na dyan yung umato. Taman kinyam nga ro, try ta Wala. kinyam. Nabanglo pa ya. Oo. Okay. Narod, tangarod na yung mataw. Sa ata na eh, madi nga dyan parang iwat ata. No nasakit ti ulo. Basta. Di ba? O, ang ganda mo dyan. Nagpalpak ka niya. Basta gamit na ano, di ba? Madi. Sa ano nga road? Kwa, gibrip mo. Ibrahim mo apa eh. Nagreglaan kung babae lang ata. Madi, agbalti lalaki ato, na nasobraan na. Tapkal na dyan, ay gibrip na. Ginatang kong road ata para tangiwat mo, tanong mapangkat to eh. Talaga, Tapkal mo. pa'y ti naisip mo mo't na. Uy, hindi man amo, nagadot ti mapidot ko di paggatangan kit. Hindi nakakita kasta, nalagip ka. Isjay, So ginatang ko na. balimpay na face mask ko. Nga matoy napkin with wings. Oh. Madi, Ay, maday. madi, Palpak na rin nagatang ko ah. Talaga, isublimi ato ya. Oo nga niya, kumusta mit ti buhay-buhay niya eh. Ayos lang.
Dumakil at ang ingat mo ya. Odi. Dumakil ni. Mumatit. Matit niya. Pampabasitin manin. Ah! Sumayit to nagkaro na ka to. talaga tinyaw. Madi ka pa ilang nagbago na. Una kong nagbago ka. Dula amin, nagbalo-balo ka pala ta. Sunto mo lang. Baka da asawa mo na. Ni. Baka da anak mo ta. Iduldulin mo lang. Ay. Na nakaputo takit to, hindi ako may nyabol-habol dan. Ay. Joy. Kasi ka, kamusta ti? Buhay-buhay. Ha? Gusto latag, sarak-sarak niya may nga pagkakwartaan. Tagamin ko. Nung inasawa naklatan, di nagawit ta di bagyon. Nagmula ta ti strawberry. Anong kayat? Kaya, Peche bagyo. Oh, di ba? Ba't kaya tajay? mayat bit ata, nagbayad ni Bagyo, naglamisid diba? kay. Pintas jay. Mga patajay, agpasyat ta. Kaso, no taropam, di makikita kinal daw. Baka maumaap. Jai? to, ay. Di agmasaklatan. Kasi Anal ka, no? daw. Hey, the time of my life. Sila na Barto. Ni dumbbell. Puro nagdagsunan. 1, 2, 3. Pagbagbagi ko, George. Wait. Pay, sino nga di kadwa na ni Bak? Saba-sabali mo ti kadwa na ate. Puno, nagtakto lang. Hindi ka pa nagbalbaliw ay nangingat kalat ta. Sige, takapudutan. Sakto ah. Ouch! Hi, boy. Who's your kasama? Hi, miss. My name is Brian. Brian of your life. Baka pwede kang tanungin. Ano ba kinakain mo? Ano kinakain mo? Melon o pakwan? Bak, sino tong kasama mo? May tsura. Laki ng bumper. Ulol ka ba? Hindi. Pakilala mo naman ako dyan. Oh, sumarampiting ka man na. Ipulong ka ni manong mo. Ni, apay ada manong na? Sino manong nata? Ni Andres, isa mo nga paglulukwan ata. Kung mahal mo pa yung buhay mo. Ay! Ay! Ray mo! Ang dami mong magiging kuya, yun pa? Bakit? Mabait naman yun ah. Oo nga. Mabait nga. Sobra. Ayun, sa sobrang bait niya, naging Andres tuloy. Ay, ganun talaga. Ganun talaga yung mga lalaking mapagmahal sa asawa. Bakit na? Bakit yung tropa ko? O, tignan mo si Bak, mapagmahal din yan. Mapagmahal sa bote ng alak. Iso nga rod. Kastoy nalatas siguro atin na lalakin. Madiag baliwon. Madi yung amin pilpilitin tataon, no madi na kaya't ngagbaliwan. Kung nadaga rod, don't force the people. If the people force, you pushing her, him. Apay baka natin magbaga natin na tao. Hindi maawatan. Baala kami tumintin din Kaya oras siya kaya umulan nawatak ng bagana. Yan. Nagkapoy kayong uminintindi na yan. Simple nga arithmetic. Madi pa yung mawatan. Ha? Lo. Spelling man nga ordaji arithmetic. Naglakan. Capital A-R-I. Mitik. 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 Arithmetic. Nagpalpak. Takay manlatan. Bakit? Inakon. Nakpwede kay manong ko. Baka uro-urahin ako. Naggulo ata kadwam. Magsublak tulatan. Miss. See you. Tawagan mo ako ha. Ning. Majak pa'y gayam na alay number na ba? Kanya number na alay. Ito naman kanya. Oh, pa'y cellphone ko. Yung ngumitib mo kanya ka. Sayang nga dyan. Chicks. Wow! Nagtal na ka man. Baka mas malandi ka pa dun no kung may sarata kinalukom. Nagpakalalaki na nga ako eh. Nung nakita ko siya, nag-iinit na ako. What?
Yati nga tao na yan. Ano mangyayari kanya mo? Kasi di ka makikita babae ah. Kung kasano ak madyak agpudot. Patatalam mo nakakita ti babae nga talaga. Sinulaon ay ti makikita kitoy. Sika. Ni Andres. Ni Praning. Ni George. Ni Dimse. Ni Ben Crudo. Panay nga lalaki di makikita kitoy. Tatalang nakakita ti babae. Dakol pa'y bumper na oh. Ha? Isa nga talaga ti tamam. Taka manlatan. Si kaman ti katungtong ko. Ate mo, tata kami lang nagtongtong. Pinta sa ating maturan. Uy! Ay, susi na. Bak! Pabulot pala ating motor mo! Panak pala joyride! Won, sige, buludo mo. Sigurado ka? Won. Thank you! You know? Alright. Gwapo akit ting maturan. Kila tata ti gatanga ko sa marunong. Bye! Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan!